Hello mga ba, kumusta man mo si kung asa ni naunsa na naglibog na karon karon maghimo ko og pandesal kay nahurot na tong usa ka palanggana nga akong giluto og daghan kaayo nangutana, so maraming nagtatanong kung ano daw yung mga kasangkapan na ginagamit ko, kaya ngayon i-share ko sa inyo. Buwan ng wika ngayon, buwan ng Agosto ay buwan ng wika, kaya alam ko maraming may gusto ng pandesal, kaya magtatagalog ako para maraming makaintindi sa akin. Pero papisinsihan nyo ng Tagalog ko kay nabot lamang. Dayon, I hope you like it. Nigara po siya, no? Sana magustuhan nyo ito. Ang gagawin ko lang, kasi konti lang naman kami, ang gagawin ko lang ay 2 cups lang ang gagawin natin. Ito yung gagamitin ko, yung measurement cup natin, para sigurado talaga yung measurement natin. So gagamit tayo ng measurement. Sa mga ingredients na nakikita ko sa mga kakailanganin para sa pandesal, hindi ako kontento sa mga sangkap, kaya magdagdag ako ng mga ilalagay ko. So isa na idagdag ko yung itlog, 1 piraso. Teka, ilapag ko muna dyan. Hello, Mama Rosie dyan. Maraming salamat sa'yo. Daghan kayong salamat, Mama, sa imong daghan kayong mga advices ka na ako. Okay. Hello, usap kay Daddy Chan, na nag-iisang nagsasabi na sani kuan sa ako nagpangalan og eating girl. Pasensyahin na kayo kay di man makita ang planggana sa cellphone oy. Temsa ay pag magkuan mo og itlog, automatic patakanin niyo og gamay na vanilla. Automatic vanilla, times sa naghirapan ako magbukas. Ayan, 1 patak lang. Para sa kasi malangsa yung itlog. Kaya tanggalin natin yung langsa. So, i-mix na natin to. Okay. Pag na-mix na nato, ilagay na natin yung ibang mga sangkap. Unahin natin yung ito, yeast. Teka lang. Ang ilalagay nyo na yeast, ito yung ginagamit ko na yeast, 10 grams or 1 spoon. Okay, di ara na inausik gamay, 1 na puno. So 1 spoon. And tangan nato og 1 teaspoon. 1 teaspoon sa kaning usingan ani baking powder. Ang 1 teaspoon is kung mogamit mo og kaning tablespoon, diri ra ni siya sa tumoy dapit. Gamay ra siya, daras tumoy sa kutsara. Dayon, unsa pa to? Butangan nato og yogurt. Muna ang yogurt nga akong gigamit, full cream. Ang yogurt mong makatabang siya para mag-smooth ang imuhang harina. Nakakatulong yung yogurt para yung harina mo smooth talaga. So 1 cup to. So ang lalagay lang natin, kasi 2 cups lang ang gagawin ko, kaya kalahating cups lang. Ganyan lang siya karami. So hatiin natin yung nasa cups. Dayon, ganyan lang siya, hati lang. Okay? Dayon, agay ginoo ko. Dayon, unsa pay wala na ko nabutang asin. Ang asin 2 ka teaspoon mga bay. 1. Ang 2 ka teaspoon is tungag kutsara, kalahating kutsara. Yung dami pagka tablespoon na yung gamitin mo, kaya kalahating kutsara. Tapos ano pa ba? Kailangan i-mix muna natin saglit.
Tapos, 1/2 cup of white sugar. Okay. Dapat kasi yung gagamitin mo yung light brown na sugar. Pero wala kasi kami ditong light brown. Kaya white lang talaga ang asukar dito. Ayan. 1/2 cup of sugar. Okay. Tapos, 3/4 lang ang water. Asa naman ang 3/4 ani? Okay. 3/4 cup of water. 3/4 lang siya, Asa naman ni? 3/4 ula. 3/4 lagi. There, 3/4. Butang na nato. Tapos, mix it all together before you put the flour. Mix natin ng mabuti bago natin ilagay yung harina. Okay. Enjoy mixing lang. Kami lang ang kakain nito. Hindi naman siguro binilang ng amo namin yung harina. Kaya ayos lang na gumawa ka ng mga kahit na anong tinapay. Pa-practice na rin para ma-perfect. The first, yung unang binake ko na pandesal, it was very perfect. Yeah, it's yummy and everything. But the second one, the taste is so perfect. But nasunog lang siya. Natusted siya kay kanilaging sige dot aning cellphone nalimtan na dahil sinalang sa oven. Nakalimutan na may sinalang para so nasunog siya. Ang kulang nito ay harina. Okay, mag-ano muna ako mga bay ha. 2 cup na harina na hinanda ko na doon, ayun. Tapos ang gagawin ko, ang ginagawa ko kasi ito yung butter na gagamitin ko. Wag oil ang ilagay mo sa pandesal kundi butter para bumango siya. At ang sikreto para talagang bumango, isa lang natin siya saglit sa apoy, pa-brownin natin saglit. 100 gram to mga guys. So 2 cups lang naman ang gagawin natin, kaya 50 gram lang, kalahati lang dito ang gagamitin natin. Teka. So ayan, ito yung butter. Paano ba kahirap? Ayan yung butter. Tapos hatiin natin. Bang. Ito. Kalahati. Isa lang muna natin. Saglit. Ayan. Tunawin muna natin saglit yung butter. Para yan kasi yung sikreto para bumango para talagang mabango yung binake mo na harina. Ayan yung ginagawa ko. Paanuhin natin saglit bago natin i-mix doon. Ayan, natunaw na siya. Tapos, pa-brownin natin ng konti para bumango. Ayan, natunaw na. Brown lang, wag sunog. Parang golden brown lang siya dapat. Ayan. Yan, okay na yan. Nakikita yung sa gilid. Parang golden brown na siya. Ilalagay na natin ngayon yung ating harina. All-purpose flour yung ginagamit ko pala mga bay, no? Ito yung harina na ginamit ko. All-purpose. Yes. Ate, ilagay na natin. 2 cups. 1, 2. Let's mix it all together. Sige. Halukay ube. Oh my goodness. Sige, birada, inday. Okay, isa naman ini. Dagan mo yung camera.
Okay, na-mix na nato. Isure kayo mag-mix, maghawid ba? Ato na ni ibutang ning kuan ato ang butter. Ayan. Time sa ako siyang i-mix ha. Wala na mix na natin maayo. Sige, brother, inday. Okay. Kinani siya, na-mix na siya maayo. Atuan na ni siya kuan cover. We'll cover in now for 1 hour or hanggang mag-double size siya. Okay? Okay. Bago natin takpan mga bay, mag-sprinkle muna tayo ng harina sa ibabaw niya, ganyan. Kasi medyo maano siya, malambot masyado, kaya damihan natin mag-sprinkle. Mga duha ka kumo, 2 kamao. Okay, tatakpan ko na ha. Teka lang, maghugas muna ako ng kamay. Yan, tatakpan ko siya ng cling film. Ay, naku, kahirap sa kalisod. Ayan mga bay, tinakpan ko na siya. Lalagay ko siya dito sa gilid kaya medyo mainit dito sa tabi ng pintuan. Itong mga tinapay na ito. Ay, Ginoo ko, nangayabo. Ilabay na ni. Balit-palit lang. Ilabay, dili pang gisayang-sayang lang ba. Dili na ako sa daplin ibutang. Ayan. Hi kay mama, kay nanay Olga Ferves, or kay tatay na rin. Hello ninyong dalawa diha. Mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat sa mga advices, mga maayong pulong, ang makadasig sa mga words of wisdom. Maraming salamat Nanay Olga. Hello usab kay Nanay Nanay Grace Carvalho ko, kay Bay Alita Carbo, kay kay Nilda Bishop. Salamat kayo, Bay. Kay Daddy John and Mama Rosie John. Hello. Maraming salamat. Sige, i-post ko muna to. Hayaan natin yung harina ng mga 1 oras o kaya hanggat mag-double size siya. So, mga 1 oras siguro. Ang oras dito ngayon ay alas 10. So, uumpisahan ko yan na alas 11. So, mag-stay ng cellphone ko ng 1 oras bago natin madagdagan yung videos. Ipopost ko to ng 1 oras. I-charge ko, baka malubat na naman. Pagbalik ko na naman, wala na, itim na yung cellphone ko, nawala na yung record ko. So, ayun. Maraming salamat. Na-charge ko siya dito. Yung charger ko bungi-bungi na. Yan o. So, intayin ko muna saan tawag ni motubo tong tua. Ay, balik ko diri. See you later. Mga bay, continue na nato ang pandesal, no? Natigil ako kasi nautusan ako dahil akala ko hindi ako magluluto ngayon kasi wala namang sinasabi kagabi. Pag Biyernes kasi alis kami, pupunta kami sa kabilang bahay, doon kami kakain at ayun, akala ko makaligtas ako sa luto ngayon, yun pala hindi. Kaya nagluluto muna ako, i-prepare ko muna yung mga gagawin ko at gagawa din ako ng pizza at saka mga tinapay mamaya. Masahin ko na pagkatapos ko dito gawin ang pandesal. Ngayon, ituloy na natin kasi konti na lang yung minutes na natitira. Ito pala yung kailangan natin, yung breadcrumbs, konti na lang, no? Nilagay ko kasi ito sa freezer kaya hindi na nakikita. Ayan, inano ko na. Sarili ko lang to nagawa, mga tinapay dito na expire na. Ginawa ko, nilagay ko sa oven, tapos dinurog ko. Ayun, breadcrumbs ang gagamitin natin. Pero pwede rin kayong bumili ng breadcrumbs na gawa na. Pwede rin kayong gumawa na. Ilagay nyo lang sa oven yung mga tinapay, tapos durugin nyo. Tapos, ayan, ituloy na natin. Tingnan natin kung anong nangyayari dito. Medyo tumagal ang ating
pagpapatubo at talagang tumubo na siya. At sobrang bango pagbukas ko sa butas. Ayan, bubuksan ko muna ha. Ayan, maglagay muna tayo ng harina ng mga bay, no, sa pwesto na ating pagmamasahan. Siyempre, kailangan malinis yung pwesto. Nilinis ko na yan. Ayan, tapos ilagay na natin yung pinatubo natin na harina na sobrang lambot. Ay, grabe, gumagalaw siya sa sobrang lambot, oh. Ayan. Ayan, sobrang lambot niya. Hatiin natin to sa 2 beses. Ayan. Hatiin natin. Tadaan! Ito yung sige, ito yung pangalawa. My goodness. O, ayan. Iporma natin na parang ganito. Iporma natin na pahaba. Ayan, yung dalawang yan. Iporma natin ng pahaba. Mag-spread. Paikot-ikot muna natin sa harina. Huwag nyo nang masahin na. Ganyan na lang. Iporma nyo na lang yung ganyan. Ayan. Okay, sobrang na. Sige. Ayan, tapos hatiin na natin, iporma na natin na parang pandesal. Teka lang, ipopost ko muna ito. Yan, ilapad nyo pala ito mga bay, no? Forman yung rectangle. Yan, laparin yung ganyan. Laparin natin. Tapos, iikot-ikot na natin, ganyan. Sige, intay. Kamot diha. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Naikot na siya. Okay? Ganun din yung gagawin natin sa isa. Laparin din natin. Ganyan. Laparin nyo hanggat kaya nyong laparin. Tapos iikot nyo na lang iikot. Hanggang sa mahilo siya. Ay, ginoo ko. Okay, alright. Tapos kung may spray kayo na butter spray, ito yon, isprayhan nyo yung ibabaw dyan para didikit yung breadcrumbs all around. So ayan, paliguan na natin ng breadcrumbs. Okay, sige, ikot, ikot. Isprayhan natin kasi hindi siya magdikit. Pang lang to, pangkain to, hindi to pang tinda. Sobrang special nito. Pangkain lang to talaga. Hindi siya pwede pang benta. Iba yung proseso ng pangbenta. Ito pangkain, special, okay? Okay, hiwain na natin ngayon. Ayan, nahiwa ko na mga bay, no? Kahiwa na, naka-ready na yan. Ito na yung tray ko. Sprayhan din natin ng butter para mabango. Pagkatapos nyo maghiwa mga ba, yung yung isang side niya, isuso nyo doon sa sausaw nyo dyan sa breadcrumbs. Tapos, isprayhan naman natin yung ibabaw kasi paliguan natin ng breadcrumbs. Ayan. My goodness. Kasi dapat pagkatapos ko nitong ilagay sa tray, ipatubuin muna, takpan muna natin ng 1 oras. Kaso, tumagal yung pagpapatubo ko, kaya no need na. Ready na siya para sa lang. Ayan, naligo na ng breadcrumbs. Tapos, kailangan mainit mo na yung oven bago nyo isalang ito. Nakagawa ako ng 19 piraso na pandesal. At tingnan natin kung ano resulta. Init na kaya akong oven bay, no? So, ang kayo din sa nato sa ilalom. Unya na ang ibabaw sa dayo na maluto. Ananing itak ang tadaan. Diara, napuno gid akong tray. Diara mga bay, naluto na nga to ang pandesal, no? Let's check the kuan. Wow. Oh my goodness. Kainit paso-paso. Wow. Medyo nasunog siya, wow. Kay kuan ka na nag-smell.